Hello, hello, hello! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng Iskrambol. So, isa to sa mga pinaka-favorite at affordable at masarap na ice desserts ng mga elementary at high school days natin. Sobrang nakakamiss kumain ng ganito, diba? Lalo ngayon tag-init. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin! So, syempre, kakailanganin po natin dito ng shaved ice. Sobrang daling matunaw ng shaved ice. So, kung di nyo gagamitin agad, pwede nyo pong ilagay sa isang ice bucket or freezer muna. Next, ilagay na natin yung ating skim milk or powdered milk. Gumamit ako ng Bear Brand powdered here. Mix lang natin ng lightly but quickly as possible. Then, lagay na natin yung sugar. Haluin lang natin ulit. Tapos, sunod na natin yung ating banana essence or banana extract. And, lagay lang tayo ng few drops. Then, yung food color. Haluin lang natin mabuti. Kung bago naman po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe button sa ibaba. And kung nagustuhan niyo po ang ating video, palike na rin po and pa-share. Ngayon, pwede na natin lagay sa plastic cup. Pero syempre, lagyan muna natin ng chocolate syrup sa gilid. At optional lang naman to, pwede naman for topping na lang yung chocolate syrup. Lagay na natin yung Iskrambol. Half lang muna kasi lalagyan natin ng powdered milk sa gitna. Then, lagyan natin ulit ng another layer of Iskrambol. Pag okay na, tap na natin ang powdered milk ulit. Sprinkles. At maglalagay din tayo ng mini marshmallows. Pwede nyo rin naman lagay ng wafer stick. At syempre, yung ating chocolate syrup. So, ganun lang ulit. Lalagyan lang natin ulit ng chocolate syrup sa gilid. Yung ating ice crumble or ice mixture. Lagyan natin ng powdered milk sa gitna. Then, lagyan ulit natin ng ice mixture sa after ng powdered milk. And then, yung ating toppings. Powdered milk,
sprinkles. Lagyan natin ng mini marshmallows, chocolate syrup, and wafer stick. That's it guys! Napakadali lang gawin. Kailangan natin ng ice shaver or kung pag negosyo po, mas maganda kung gagamit tayo ng electric ice crusher or Iskrambol mixer para mabilis at makagawa tayo ng madaming shave ice. Available din po yan sa Shopee and Lazada. So tara, tikman na natin. So, that's it guys. Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, please give it a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button down below. I'll see you guys on my next video. Bye!